Mare, Mare, umaya man. Ay, Mare, naa, dati kumarit nga balikbayan. Ay, apo, ay, maka kumarit tag merienda, dati fish cracker nga kuni. Lako ti Roland's Food Product. Anamot na balikbayan ng kumari. Nabayaga dito yun. Ala, nabayag ka magayam dito yung kumari. Di mala na balbalitaan si ka. Agtugaw ka ako, Mare. Alahaan ng kumari tako ha. Maluman mi ka na malumana nga imaiti. Umaya lang mag-istorya biting ka ta nalagip ka. Kumari ka raman namla ta dato yun ko ha. Produkto iti Roland's Food Product na imas Mare. Namanggarit ta raman na man data. Naimas dati kumari Naimas talaga data fish cracker da Mare. Iso nga gorder ka kinyata. Nga gayam iti ko ha, ti may mo ipadamag launay kinyak nga importante. Kung dati karubang nga ni Trini, agdala ng brother na siya ka. Nagidilending nga nakautangan na, nikanda ko natin demand letter, tanga makabaybayan. Oh, talaga Mare, gunggunana si ka ta, naapal gamin data, iso nga agkanda utang-utang ta, umapal launay kinyak. Dahil pa'y kumari, di namin sa naldaw sinangusulan ni Kapitana. Pero nga ugaog na si Kata, talaga nga pinagsaw-sawan na gagay tattao pa yung nakautangan na. Talaga kumare, magustuhan na man na kita balbalitang kinagsika. Amo nga magustuhan ng kumare, dati padamag o kinyang takwa. Amo nga hagurguran ito na. Gayang kumare, may kumpare nga, adi ka pala London. Talaga kumari ta gustong gusto ti kakas nga balbalita lalo no about kini kagurgurat uray bangkitin tinagan na si ka win mare da pala iso ni Jay London si ka gayam kumari bigad lamabal nga pautangan naman pelang si 50 mil mo dita ta alaw ala di negosyo mi nga sabsaba ta kumari uray kaya't ko nga pautangan kami awan si kata eksakto lang tipadpadala ni kumparen amo mga pandemic tata uri abroad hanga kasla idin tipadpadala na si ka uri 20 mil na tagarudong kumari awan talaga kumari ti may pautang ko kinyam pasensya ka talagan 10 mil kumari adda awan talaga mare awan ti may pautang ko kinyam adamang kwartami ngem umanay lang nga para kinyami si ka saka ado ti baybayadan mi dito'y balay imposible mo kumari nga awang mo ti 10,000 mo 5,000 lang tagarudon ure sa nga ribo mare awan may pautang ko nga talaga kinyam ako mare ka nagimot kamot dun bayadan kamot talaga awang kumare no adaman kuma pautangan ka amo madugali kin amo mo tinagkumkumarian ta talaga imot ka kumare kunam lang numadi mo amo mo ti bumaryo mo ti istorya mo naasawam lang mo nila kay mo gaputa piniko mo kat inagaw mo lang mo isuna agbibisin ka kumare naata apay mo ta siya mo ti agbibisinin kumare gaputa di ka nga pinautanganan uray niya bagbagam pinikot ko man nila kay kuwin saan at least siya pinakasaranda ay sumot kumare talaga nga naimot ka dapat pa'y data ugalin aga-agaw ka pa awang bibiyang mo kumarin o aga-agawak ti asawa at least siya asawak suna pinakasaranda ay agbabawi at talaga kumare hindi bunyag tay anak ko sang gasot pa'y tiya pa mo paputput kumare utang na loob ko pa'y kinyam nga inalanak nga ninang data anak mo hamang nga naimas na di handayo ide nakapaggat adoam mo taka man laang nun imot iyawin ko na